meron kayong mga tinatawag na media planners. Sila itong humahawak ng lahat ng mga political ads para yon ma-manage natin sa tamang pagkakaayos, sa tamang panahon na hinihingi nila. Kaya nga, meron kayong mga tao eh. This is a function of management. Bakit naman po nung araw na pinakahuling araw ng yung election season, huling araw na yun, ang nakatalagang i-ere doon ay yung mga negative political ads na binayaran ni dating Senador Trillanes. At kung hindi naharang sa pamagitan ng TRO, yun ang nauna eh. Kaya minsan po, nagkakaroon ng talagang agam-agam na talagang meron kayong partisan actions. Paano kung hindi, halimbawa, naharang sa pamagitan ng TRO na inihain ni Speaker Alan Cayetano na noon ay vice-presidenteng kandidato sa ticket ni President Duterte. Inuulit ko po, Ms. Ging Reyes, nandito po yung certification na ginawa ng Bills and Index Division para patunayan po na yung 5 mga franchise bills, wala po kong iniakda kahit isa roon. Your Honor, if that is a new development on this matter, then we would gladly air it and publish it. Tapos na po eh. Pinatawad ko na po yung reporter ninyo. Sinasabi ko lang, yung nabibiktima, the chief casualty of all this exercise is the viewing public. Ako po bilang isang public servant, hindi na po ako estranghero sa ganito eh. Sanay na po kami dito eh. Maliban lang po sa mga pamilya namin, siyempre hindi sila kumikibo, nasasaktan din siguro sila. Hindi naman nila sinasabi sa amin. Pero higit sa lahat, yan pong mga tao na pinaglilingkuran natin kapwa. Nung imbitahin ako ni Mr. Carlo Katigbak, pasalamat na lang ako. Sabi ko, palagay ko, pwede ko nang ipasa Diyos na ako. Ms. Ging Reyes, how do you determine that an item is newsworthy? May you please repeat the last line, Your Honor? Like an incident, something, a person, a subject matter, how does the network determine that it is newsworthy? Your Honor, if it's an issue to be discussed, or if it is a personality, an official of the government, anyone who has an impact and a story that has relevance and interest to the nation. The story concocted by that reporter was primarily based on his assumption that he can impeach me and discredit me because, as he alleged, I was the principal authors of those franchise bills. Ang gusto niyang palitawin, lahat ng 5 na yon lumampas na sa 50-year limit. Malay mo, may future siya sa pagiging abogado. Sabi ko nga sa inyo kanina, Mr. Katigbak, sanay na ako dito eh. Ang hindi ko lang kinasanayan, yung hindi kayo parehas. Ako pagka parehas, walang problema eh. In my about 20 years in trial practice,
Hindi na bago sa akin yun eh. Nandun yung kalaban na abogado. Nandun ka. Magpapaligsahan kayo sa harap ng korte. Yun ang training ko eh. Walang problema sa akin yan. Nagkaiba tayo ng opinion, halimbawa. The defense counsel, for example, is pursuing another theory. Ako ang prosecution. Or baliktarin natin, he is the prosecutor, ako yung defense counsel. Natural lang na magkakaroon ng taliwas na pananaw sa lahat ng aspeto ng batas. But that's perfectly legal. Pero hindi ako nakasunayan dito. Yung ganitong klaseng exercise, walang parehas. Yung rules, hindi malinaw. You cling to an imaginary code of ethics. You cling to an ethical guidelines. Yan nagtanong sa inyo kanina eh. Oh, meron pala kayong code of ethics. Meron kayong ethical guidelines. At you have in your employee a retired Justice of the Supreme Court. Will now this assure that what you do in ABS-CBN will spell out integrity, transparency, and accuracy? Ang sagot mo kagad, yes, Your Honor. Walang laman yung sagot na yun eh. Sige. Are you familiar with Presidential Decree 576-A? Anybody in ABS-CBN? Gagawin natin ang lahat upang protektahan ang fundamental freedom, ang civil liberty, ang press freedom, ang karapatan ng bawat Pilipino at sa ating pag-ahon at sama-sama pong pagsilong mula sa kinakaharap natin ng maraming salamat at Ginoong Chair, defense press freedom, defense freedom of expression. Maraming salamat po, Congresswoman Elago. Ngayon po, para sa huling magsasalita, Congressman Caloy para sa maikling manifestation. Salamat, Mr. Chair. Kami po ay nagpapasalamat sa dalawang pinuno ng dalawang komiting ito. Dito sa historic na hearing na ito para sa renewal ng franchise ng ABS-CBN. 12 hearings. First time nagkaroon ng ganitong pagdinig sa application ng renewal ng isang prangkisa. Nabanggit na rin na aking mga kasamahan yung ibang kadahilanan sa kanilang summation kanina. Gusto ko na lang diinan, Mr. Chair, na para sa kinatawang ito at para rin sa aking mga kasamahan sa Makabayan Block, ang usapin ng renewal ng prangkisa ng ABS-CBN ay isang malaking usapin ng kalayaan sa pamamahayag. Pag sinabi ho natin kalayaan sa pamamahayag ay hindi lang ito usapin na na-shutdown yung ABS-CBN, yung kanilang tower at natigil yung TV Plus. No? May malaking usapin ito doon sa paano dumaloy ang malayang impormasyon para sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng ABS-CBN. At paanong humantong ito sa puntong ito ngayon na nawala sila sa ere. No? May konteksto ho yan. Sa napakahabang panahon natulog ang aplikasyon ng prangkisang ito, hindi lang naman sa kasalukuyang administrasyon kung hindi maging sa nakaraang mga administrasyon din. Pero ang isang katangi-tangi sa panahong ito ay nagmula mismo sa bibig ng Pangulo kung bakit sinabi niya noon na ayaw niyang ma-renew ang franchise ng ABS-CBN. Dahil sa mga, ito nga ang pinag-uusapan natin ngayon, sinasabing may mga issue on bias. Naging sa tingin ng kinatawang ito ay parang naging punto yun. No? Bakit hindi kaagad nagkaroon ng pagdinig sa usapin ng prangkisa ng ABS-CBN? I would like to insert into the records of this committee the actual recorded interview I had with DZMM. It started with my saying, bilang isang Pilipinong doktor, ako po ay humihingi ng paumanhin
na minsan may mga away-away yung mga doktor at tuloy nagpapanik yung tao. And then we went on discussing Ebola, malaria, at iba pang mga sakit. And at the end, I was asked, kayo po ba ay natatakot? Where are you going from here? At ang sabi ko po, because we have the truth and we are backed with science, wala po kaming dapat katakutan. This is just probably an isolated case or a repeated isolated case. Ma'am Reyes, Sir Carlo Katigbak, I am not putting this forward because I want to discuss it here. You had several, even a few emissaries who approached me. Congressman Lagman talked to me, Congressman Benny Abante talked to me. Isa po ang paulit-ulit na sinasabi ko. We have a lot of patients, we have a lot of doctors, we have a lot of people who look up to ABS-CBN. And when it happens that people believes in a very big institution, because even my family, my daughter and myself look up very much to you. The reason why we brought this up, not only me, probably other members of Congress, is that we believe that your strength can make a difference. And public health should not be played at. Public health should not be meddled or muddled with willful misrepresentation, because that statement, when it was bloated, resulted to vaccine mistrust, and vaccine mistrust led to several public health problems. 5 years. Naintindihan po namin yon kung hindi nyo kami mapapaniwalaan, because as you has conveyed earlier, you have full trust in Dr. Susie Mercado, who is not an infectious disease specialist, and to our belief, she was not involved in the department during the time. Be that as it may, I hope that you will retrieve the original copy of this tape. It's not all about me. It's all about possible victims that can be there in the future, not because of you, but because of some people who might abuse their being aligned with your station. With that, Mr. Chair, distinguished colleagues, I move that an original copy of the transcript be submitted to this committee. And for the record, Mr. Chair, the posts being made by some of your officials currently on Twitter and on social media explaining that the apology was because I was calling for non-panic is again an added insult to the injury that was already created. Andiyan po yung mga tapes, andiyan po ang katotohanan. I stand by my word. If you will be able to prove that that TV Patrol news segment that was repeatedly aired during the wake of my father, ako po ay talagang magre-resign. Because I don't need to be in government to be of service to the people. And just like you, ABS-CBN does not need to be in government, because your network can already make a big difference. It can make or unmake people, it can ruin lives, but you can also make a lot of difference as long as you don't practice willful misrepresentation. I don't know, Mr. Chair, if we can get the commitment from the Honorable President and CEO of ABS-CBN. The Chair would like to ask ABS-CBN to comply na lang po with the request of Congresswoman Karin. Yes, ma'am. Your Honor, we acknowledge all of your concerns, and we commit to look into each of the concerns that you raised po. Thank you po, Mr. Katigbak. With that, again, ito na po yung katapusan po ng ating mga hearings sa lahat po ng issues sa ABS-CBN. Tulad sinabi po ni Congressman Marcoleta, Congressman Zarate, pang 12 hearing po natin. Gusto pong pasalamatan ng chairman na ito at siyempre ni Chairman Jonathan Alvarado, ang lahat po ng ating mga members na talagang walang pagod po na nag-attend physically or sa Zoom dito sa lahat ng hearings at sa ating lahat po ng resource persons, sa mga officers pa ng ABS. Maraming salamat po sa pagpa-unlock po. Alam ko po nakakapagod pero tiniis nyo po. So maraming salamat po sa pagpapa-unlock po.
The Chair would like to instruct the Committee Secretary to please make a summation na po nung lahat po nung ating mga natalakay sa last 12 hearings para po magawa na po ninyo ng matrix po. And then sa next hearing po natin, which will be on Thursday po, alauna, magkakaroon na po tayo ng mga summation. Isang summation po na manggagaling po sa authors, and then isang summation naman po galing po sa kabila. So yun po ating magiging agenda po sa Thursday. Summation na po tayo. Jonathan. Maraming salamat, Chairman Chikoy, sa sabi nga po nila, sa haba-haba ng prosesyon, sa simbahan rin naman ng tuloy. Sa punto pong ito ay tutuldo ka na. Sabi nga ni Chairman Chikoy, tutuldo ka na natin ng series of interpellations. Pero sa kaalaman po ng lahat, meron pa tayong ilang hanging questions na natira. Yun po ay hindi nadidinggin ng Committee on Legislative Franchises, bagkos ay didinggin na lamang ng Blue Ribbon Committee na kasama rin naman ng ka-joint rin naman ng committee ito. At sisiguraduhin po natin na lahat ng bagay na hindi po nasagot ay makaklaro para po sa kaalaman ng lahat. Gayon na rin po sa hinihingi ni Congresswoman Janet Garin. Sa lahat po ng mga inimbitahan natin na guest, mula nung unang-unang hearing, yung hearing number 1 hanggang hearing number 12, sa lahat po ng nasiyahan at hindi nasiyahan sa aming pag-iimbita sa inyo, sabi nga po namin ni Chairman Chikoy, kung meron mga napahirapan sa hearing na ito, kami na po ang humihingi ng paumanhin sa inyo. At sa mga kababayan po natin na sumabaybay sa hearing po natin, sana po ay hindi po namin nasayang yung oras ninyo sapagkat napakarami nyo naman talagang matututunan sa hearing na ito. At pinilit po natin na gawing patas at komprehensibo ang hearing na ito, bagkos minsan po pagka sa pro sasabihan tayong hindi patas, minsan naman sa anti sasabihin hindi tayo patas. Pero ang chairman po ng dalawang committee ito ay talagang pinilit na gawin ang aming makakaya upang palabasin po ang katotohanan at gawing patas at walang bias po sa hearing na ito. Magkita-kita po tayo muli lahat sa Huwebes, alauna, gaya ng binili ni Chairman Chikoy. Magkakaroon po tayo ng summation ng pros at anti sa usaping ito. At bukas naman po, yung mga gusto at nagtatanong tungkol sa social amelioration ay may hearing po ang Blue Ribbon Committee patungkol pa rin sa social amelioration. At may mga bisita po tayo na manggagaling sa DSWD at may mga bisita rin tayo na manggagaling sa mga LGUs, lalong-lalo na yung may mga usapin o may mga reklamo na LGUs natin. Hindi naman po puro reklamo bukas ang hahanapin natin. Siyempre, maghahanap rin tayo ng mga solusyon. Yun talaga ang hinaantay natin, solusyon at tamang distribution ng social amelioration, lalong-lalo na sa libo-libo nating kababayan na nagko-comment na naghihintay pa rin ng kanilang amelioration. Muli po, sa lahat po ng nanonood, sa lahat ng ating mga kasama at invited guest, maraming salamat po. Pasalamat na rin kay Speaker Alan Cayetano sa kanyang gabay sa committee ito na bigyan tayo ng free hand na patakbuhin na mabuti, maayos, komprehensibo at patas na hearing. Maraming salamat po. Mula po sa Committee on Good Government, the hearing is now suspended. Sa committee.